Good morning, guys. Nandito sila ng Ate Mercy, guys. Dito sila natulog, si Ate Maya Mia. Sa Ate Mercy. Hi guys. Nagkape. Guys. May kauli kay kusog kay ulan. Kusog ang ulan, guys. Mga pita ninyo guys. Nangapi si Ate Mercy, si Ate. Wala pa nagbakod og si Mimi. Dugay mga tulog gabi, mga alas 11 na. Nabilas yun. Launa. Yan naman. Launa matapos ko katulog. Kay. Bakit? Ano mga katulog? Unahula. Pero na ko malaw ba dito katulog. Sa tao ginano. Basta miyapon ko tong primero pamilya o miyapon ko, di ba niya po katulog. Ito na lang alas 3 na siguro ko naka Kasabaan ko. ilang pagkalas 4 kamatan ko. Ito, kaniro lagi na kong pumunta. Dito sa bukid, dito sa mama. Ayaw pa, alas 9, wala nakatulog na ko. Sila nilin mo. Wadaw kay Santa Mercy nakatulog, guys. Nabilas yun. Kung una-una, latagaw. Naglatagaw ko na yung huna-huna. Makuratan mo kang may kusok kay Agi basa. Kusog ito kay padagan nini mga sakyanan. Tatlo ko sila. Mudret. Mudit sa itong ikatulugan. Dili, distansya ra. Uy, pero dito bitong unang gabi iti kay na motor naka bangga itong ano, sinako. Namang gibarin niya dao. Na motor lagi dito. Kaya nabansay. Gani, na motor nakabangga itong sinako. Nakasilaw ko, makamata na ko. Wala, basta, meron akong tulog basta. Lain-lain. Inanam nga pong ko itong primero pa ko din kay kasabaan ko sa yung sakyanan. Sakit yun akong ulo pagkabuntag. Sorry na ganun guys. Trip lang naman maya-maya magsarang-sarang. Siran mo sa bukid guys. May naman siya, wala ako na upan. Practice sila sa ilang graduation ba? So, ano lang maya-maya. Mabukan ko na kapag kayo ulan, wala siya ikaw. Hindi mo nakatulog. Manginhas daw rin sila karon, guys. Kung kabalo bang yung manginhas? Manginhas daw sila, manginhas. Almusal tayo, guys. Nandito sila Ate Maya Mia. Yes! Udong, ang sudan nga na ay sardinas, nga gipusaan ako sa sili. Lami kayo, gawa sa itong singot ani Ron. Pamahawtan ninyo guys. Wala kaming lamisa dito. Hindi pa na-order. Sa Shopee. Kaya magyaka na lang ta sa salog. Dahil na, Mi! May dahil na, Mi! Wala kaming luto ngayon, guys. Kaya mag-rest day ko. Rest day. Magpa-enroll ko ni Alchela. Kaya ako nagluto. Dali na, Mi! Na, dugay-dugay ka, mahot na na siya kuha. Udong, malamit. Mi, sige na, Mi! Nga naman na si Mimi. Biyan siya, kuyap. Pauli sa amin ni Mimi, guys, kay samahan ako si Alchel pagpa-enroll. Ayan si Mimi, guys. Maghintay kami sa masasakyan namin. Sila Ate Maya Mia umalis na. Dito, rito sa kanan. Dito, dito. Sa yan, dito pa. Dito pa. Dito. Balingwan. Balingwan mo na CPU. Magpa-enroll si Alchel of college, kaya samahan ko siya. Samahan ko siya sa pagpa-enroll, guys, kay Pero kailan sa dani. Ito lang sa maglipunan rami, guys. Kaya yung lipunan makatipid sa pamasahe. Yung aircon, mahal kasi yung aircon, guys. Sige, utak na ako. Kaya maglipunan na lang kami. Saka, Wala pong jeep. Maghintay na lang kami dito, guys.
Office of Municipal Agriculture. Nasaan ni dapat? Si Rachel guys, nakapirap na siya ng form. Ito ang pinalapan niya ng form. Yan. Popo din. Terminology and course name. Andito na kami nalilin guys. Kain tayo ng tunapay. Kumain si Min ng tinapay. Nasa roll. Kararating lang namin. Tapos na kaming nag-pendor kay Alchel. Kaya dito muna kami kasi mag-upload pa ako. Hanggang dito lang ang video namin guys. Ako magpapaalam na. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Lalo na sa mga followers, subscribers, viewers. Maraming salamat. Madam Lalakoko TV, Ma'am Armel Cepeda, Ma'am Samarin, Zerwin Vic Bohoyo, Ate Ritzel Tamagawa, Ma'am Elizabeth, Ma'am Pinay Beauty. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Yes, walang ice.